Ano ba? Bakit ka bumaba dyan? Ha? Bakit ba? Oy! Oy, no, sir, John. Harap dito, Marimar. Hoy! Dio! Ano ginagawa mo? Ang pangit mo, Marimar. Bakit nandito kasi bahay ko? Ano ginagawa mo? Ha? Baka makita ka ng nanay ko. Saan ba nanay mo? Nandito si loob. Di ka pwede pumasok. Patay na nanay mo. Hindi pa kaya? Ba't hindi nakakatawa? Alam ko. Hindi ko. Patay na nanay mo. Dio! Ano ginagawa mo? Wala na ba ito, baliw? Nakautan mo pa ito? Baliw yan. No, you're so beautiful, bebe. Baliw eh. Come on, you dance, Marimar. Papadala sa YouTube, papagtawanan ka. Ay! Papagtawanan ka. Ano ba yan? Asa na? Nangyari dun? Ay! Mali! Search, baka matamaan mo ulo niya. You dance, Marimar. Okay. Wait, ano yung part? Pero dito naman po. Kasi may namatay po eh. Sige po. Ano po? Video. Put all the keys and watches in the mat over there. Alright? Gusto ko na pakita mo ang gusto ko na tayo. Mahal mo. Ayan na yan. Baka si... Ayan na, Marimar. Oh. Gusto na. Ayaw mo nita. Mahal mo lang si Angelica. Ayaw ko na sa iyo. Patay mo si Shelly. Hindi ko na kaya ito. Ano? Hindi ko ginagawa ito ni Sergio. Mahal si Sergio si... Sino? Angelica. Sorry na. Hindi ko mahal si Sergio. Bakit? Dapat kartihin ko siya. At ayaw ko makita si Sergio na naman. Hindi ko dapat humalikan si Bailey. Ba yan? Wala na pa nagsasabi mo na naman ko pinayan. Angelica, ano ginagawa mo? Dito. Papatay. Binigay ko lang ito ang gusto mo. Ano gusto ko? Angelica. Ayaw ko na siya. Hindi kita kapatid. Bakit? Ayaw ka kapatid. Ayaw kitang kapatid. Bakit? Bait ako. Alam mo, bibigay mo lang sa'yo yung gusto ko lang. Hindi. Hindi pwede. May baril yan. Hala ka, sige Candy. Naglaro ka. Lord! Huwag ka maglaro. Baka ikaw mamaya dalawin ka. Ay, hidan sa Marimar. Lord! Mamaya dalawin ka. Hala ka, pag ikaw nagbibiro. Ay, Candy! Candy! Harap dito. Si Candy, mamaya yari ka. Uy, ano ba yan? May bulat sa puwet. May bulat sa puwet. Nakita ko na kapatid mo. Kailan ka